sabi ng may-ari, safe naman siya na ilabas, pero kailangan patuyuin lang ng patuyuin ng 3 times daw. Ipapa-infrared daw, hindi ko alam. Ipapa-infrared daw para sobrang tuyo na siya bago ilabas. Kasi baka daw masasayang na bagong ceramic and then ilalabas na bumabagyo. Hi everyone! Ayan, good morning. It's now 8 o'clock pa lang in the morning, guys. So early. Maaga kaming gumising. Mga 3 hours pa lang yung tulog ko, or 2 I think. And then si My Labs naman, mga 1 oras lang. Sobrang puyat, guys. Kailangan kasi naming maagang pumunta ng Quezon City, guys, dahil today yung schedule ng pa-ceramic ng aming car at magpapalit kami ng mug. So ayun, malayo kasi, kaya dapat early kaming pumunta para medyo iwas traffic. So, ayan si My Labs, nag-withdraw pa doon sa BDO, and then andito ako sa car. So, wala kaming chance kanina na mag-breakfast sa bahay, kaya nag-drive-thru na lang kami ng breakfast meal sa McDo. So, ayan, naisipan ko mag-vlog kasi it's been 3 days or 4 days na akong walang bagong video, hindi ako lang pag-react. So, ayan, mag-vlog tayo. So, ayan, meron akong coffee dito, guys. Coffee! And then, meron din akong breakfast meal na longganisa with egg. So, si My Labs naman, ewan ko anong in-order niya. And then, kain muna ata kami dito sa car. And then, tuloy-tuloy na aming biyahe. So, nga pala guys, today pala is signal number 2 dito sa Manila, sa bagyong Ulysses. Kaya, buti naman hindi pa nauulan ngayon, guys. Baka mamayang afternoon or mamayang hapon. Sana naman bago kami makarating doon is ganito pa rin yung klima, wala pa rin siyang ulan. Para mahirap kasi bumiyahe pag ulan, guys, dahil nagpo-post yun ng traffic. So, sana. So, ayan guys, meron akong longganisa with egg. Yan, kain tayo. And then si My Love naman merong, hindi ko alam kung ano yung order niya eh. Ano ba yan? Chicken alaking. Chicken alaking with scrambled egg. Meron siyang drinks, so merong coffee. Kain tayo. Yan, tapos na kaming kumain ni My Love. Bilis no, parang mga kidlat. Tapos yung coffee ko, mainit, mahirap din naman pagka maandar yung sasakyan. May matapon pa dito sa ko eh. Dip. So, ayan, madilim ang panahon. Sana huwag mo nang umulan, no? Kasi yung ulan talaga nagpo-post ng yan eh. Heavy traffic. Yan si My Loves. So, walong Las Piñas pa rin naman kami. Pero malapit na kaming lumabas ng Las Piñas. Pakita ko sa inyo.
ayan, we're here. Ayan. Kuya, Kayo magpasiramik? oo. Ayan. Kay Juby. Si Juby daw. Alam, makikilala ko kayo eh. Ano ko eh. Ay, Pasok mo muna rito, sir. saan dito? Ay. So yan, nandito na kami guys. Pasok na namin yung sasakyan. Okay tayo. Hi. Hello, umakyat. Ikaw ba si Judy? Hi, si Dream. Ayan na yung car, guys. Ayan. So, dito namin siya ipapasiramik. So, dito kami sa second floor. Ayan. So, asa yung laptop mo? Dala ko rin yung iPad ko kasi marami akong gagawin. OBJ. Run OBJ. So, yan yung car namin nasa baba. Ayan. So, hintayin namin to. I think mga 4 or 5. Sana tapos na yan para makauwi na kami. If you don't ask, the answer is always no. Yeah. If you don't go after what you want, you'll never have it. So, if you don't step forward, you always in the same spot. Which is true. Ang galing naman. Then, meron silang paano dyan, mga collection. This is the collectible area. Meron mga cars. Ito, tingnan nyo to, bongga. Diba? Ayan, car wash ulit. Parang meron naman. So, ayan, after nila mag-bopping, guys, car-wash na nila, sinabunan na. Then, after that, baka dun pa lang siya i-ceramic and then ikakabit yung mga wheels niya. So, ayan guys, update tayo, kanina pinag-uusapan nila kung dadalhin ba namin pa uwi yung car. Kasi, ang nangyari is, siceramic nga siya, siceramic coating, and then wrong timing nga lang dahil bagyo. So, sabi ng may-ari, safe naman siya na ilabas, pero kailangan patuyuin lang ng patuyuin. 3 times daw, ipapa-infrared daw, hindi ko alam, nabubulol ako. Ipapa-infrared daw para sobrang tuyo na siya bago ilabas. Kasi baka daw masasayang na bagong ceramic and then ilalabas na bumabagyo. So, para sa akin, gusto ko rin rin ilabas kasi Saturday gagamitin din namin. Punta rin kami dito sa Quezon City kasi birthday nga ni mother, yung mami ni Tisniskan. So, ayun kasi yung makaisturo ko sa iba kasi sasama sa amin yung ibang friend namin and then sasakay kami sa kanila ni maraming dala, din pipick upin pa namin si mami. Kaya mas gusto ko siyang ilabas ngayon sana. Kung kaya naman. So, sabi naman ng may-ari, kaya naman daw. Kaya so, dapat patuyuin lang daw ng patuyuin talaga ng gusto para hindi talagang masira yung masira yung niya, coat niya. And then, kailangan daw i-park sa merong bubong para hindi madamage yung ceramic niya. So, si Myla sa baba, pinausap yung may-ari at then tinignan din yung gulong kasi din yung mugs din namin guys, pinapinturahan niya ng color black. Tulad ng sinabi ko kanina, nakagabi na siya, nagasgas dun sa gutter, kaya ayun, gusto na niyang ipa-black lahat. So, pakita ko rin sa inyo later kung ano yung nagbago dun sa sakyan namin. So, ngayon, nilinisan, ayan, baba. So, chinek lahat-lahat guys. Ayan, so, hopefully, kaya talaga siyang ilabas today kahit na umuulan sa labas. So, yun lang, nakapag-lunch na kami. Nag-order kami kanina ng sa Grab ng manginasal kasi gusto ko kumain ng halo-halo. Ayan, ubos na. Favorite ko talaga ang halo-halo sa guys, sa manginasal. Sarap. So, ayan ang aking mukha ngayon. Super haggard. Wala akong tulog. 2 hours lang.
So, syempre, kailangan ko samahan si my loves kasi wala siya kasama dito. At the same time, dala rin niya yung kanyang laptop kasi naglalaro, ay, nag-work din siya. So, sabi ko nga sa kanya, ba't hindi ka nalang nag-save? So, siguro naisip niya na sayang naman, habang nag-aantay, pwede naman siya mag-work. Luckily, kasi pumayag naman yung may-ari na kanina na mag-stay kami sa office nila at doon mag-work. Actually, malamig kaya dito lumabas kami sa labas. Tago mo. So, ayan guys, uwi na kami. Balikan na lang namin yung car kasi medyo alanganin talaga eh. Ulan kasi, sayang daw yung ceramic. So, balikan namin sa Saturday. Tamang-tama, babalik kami dito sa Saturday and then pick upin na rin din namin yung car. Ayan, andito si Lovely. Hi! Buti nga, nagkataon din na doon kayo sa Jilly, no? Para bakasakay kami sa inyo. Wala eh, kailangan talaga siya iiwan daw talaga. So, ayan. Bye-bye. Babalikan ka na lang din namin. Baby Dream. Hindi ka pa kasi tapos. Ayan. So, sobrang kintab na niya, guys. So, first coat pa lang daw yan. Hindi ko alam kung ilang coat pa. So, wala. Tinanggal yung wheels. Tinanggal kasi, papalitan nila ng, pininturahan pala. Yung kintab lang niya, parang bagong labas sa kasa. Yay! Balikan ka namin sa Saturday.